Pinatawan ng 6 na buwan na preventive suspension ang 12 opisyal ng DPWH MIMAROPA at Bids and Awards Committee nito na mga sangkot sa anomalya ng 289 million pesos na flood control project sa Naujan sa Oriental Mindoro. Sa klaw ng preventive suspension order na inisyu ng Office of the Ombudsman, sina Gerald Pacanan ng DPWH Regional o Region. Siya ho yung direktor ng DPWH Region dyan po sa nakakasakop sa Oriental Mindoro. Si Ryan Altea, ang DPWH Assistant Regional Director. Ruben Santos, DPWH Assistant Regional Director. Montrexis Tamayo, DPWH OIC Chief, Planning and Design Division. Dominic Serrano, DPWH Construction Division Chief and Bids and Awards Committee Chairperson. Kasama din si Abagon, DPWH OIC Chief, Quality Assurance and Hydrology Division at siya ay back regular member. Si Juliet Calvo, DPWH Maintenance Division Chief. Kasama din si Lerma Cayco, DPWH Accountant 4. Felisardo Casuno, DPWH Project Engineer 3. Grace Lopez, BAC member, back member. Frierich Karl Camero, Legal Division Chief at si Timojen Sacar, ang kanilang Materials Engineer. Una rito, ilan sa mga nabanggit na personalidad ang nagpasok na ng not guilty plea kaugnay ng kasong malversation na inihain laban sa kanila kaugnay ng maanomalyang flood control project.